ngáo không đi được gì Kasi na to may gisin-sin dia. nang corona ba Corona pun na ya pulo. ito ay ito karong ko rin naman sila Gayong ko mage. ako naman sila leng na leng mo ko ay lang mo ay chalo 2 hours later. ba as naman ni kino Lem mo yar mo. ay leng ano ka ham raja Ling na lang mo hay di. 야, 나 이런 잘 좋아만 하면 해. 아이들, 뭐 이리 가려. Ling na lang mo hay bidu di. 또 나오나 너 이제. 너 이리야. 아이. 아이 너 이리. 시디. Ah, lem na lem na. Hay na tro.